Sige, pandari mo nga. Stanford din yung ano, Pinas to eh. Manual. Okay. Ano ba to, no? Nag-message. Okay yan. Oo na. Automatic yan. Ano na to? Oo. Manual, start. Mga kulang sa ano? Oo. Pero nakalaylay na. Baterya pala. Baterya na. Yung Bakit may ano pa rin? ano yan? Pampagulo lang yun. Wala ko magkasya na. Sige nga. Manual. Okay. Okay. Tangin na. Ganda ng belt ah. Ano to? Ang layo at sa mali. Walang fuel line. Base tank lang. Okay naman ang kwan ah. Kaya nga, yun yung nagtatanga kami. Nang may laman ba to? Baka kailangan mo siyang ganun-ganun yung ano. Pag binaba mo, Start eh. Okay. Ha? Malinis sa labas. Malinis. Papunta na sa loob. Try ko ipampa kung malakas pa yung sinyo niya. Kita pa.